Ang sarap. Cheesey Tortang Talong. Ayan po, oh. Ito. Cheesey. Ayan o, cheesy. Yan. Grabe ang cheesy. Ang sarap. Ang sarap nito. Ang sarap. Wow. Ang sarap. Ayan po mga kabakyan, tapos ko na po matikman itong Cheesey Tortang Talong
Ang sarap po niya at talagang napaka-cheesy po niya. Sana po matry yung mga ka-backyard dahil kakaibang luto po ito ng nakasanayan nating tortang talong. May konting twist. Napakadali lang po, napaka-simple at budget-friendly rin po ito. Maraming salamat po sa pagsubaybay dito sa ating recipe at hanggang sa susunod po muli nating pagluluto.